Hi everyone, uh, welcome back sa akin channel na GTR Math Tutorial at Facebook na RJ Enseñado So for today's video, uh, we will discuss another set ng uh, math problems uh, or numerical reasoning para sa Civil Service uh, examination. May nag-PM sa akin nito, ang sabi ay mga lumabas daw ito dati. Ayaw niyang pasabi kung uh, sino siya kaya ayan, hindi ko nasasabihin ano ito eh, hanggang part 4 ata or part 5 yung uh, sinend niya sa akin. So ayan, so sabi, mga lumabas daw to dati, ang makakapag-confirm lang ay yung mga nakapag-take na ng exam dati. Hindi ko lang alam kung kailan lumabas. Siguro matagal na or neto lang. Ayan. Masagutan so, natin, 10 items ito. Okay. So number 1, ah uh, round off, 2,833,000 to the nearest 100,000. Okay, so pag nagra-round off, titingnan lang natin yung uh, yung next na number. So sabi, nearest 100,000. Pag 100,000, ito yan. ba diba ito, million. 100,000, itong 8 yan. Okay? So 8, titingnan natin yung next na number sa kanyang kanan. So yung next na number sa kanan ng 8 ay 3. Okay? So ano yung rule natin? Kapag 0 hanggang 4, idadrop na lang natin. Ibig sabihin, gagawing 0 lahat ng nasa right nasa right na itong 8. Kapag naman 5 hanggang 9, ang gagawin natin ay add 1. Okay? So dahil yung sumunod na number kay 8, ito yung sumunod na number 3, so ibig sabihin, idadrop natin. Ibig sabihin, papalitan natin ng 0 lahat ito. Okay? So gagawin natin 0 lahat yan. So therefore, the answer is 2,800,000. So the correct answer is letter B. 2,800,000. Okay? Okay, so next number. Okay, so next, uh, what is the sum of all odd numbers between 4 and 20? So, medyo maunti, pwedeng i-add nyo na lang ito, pero syempre may shortcut tayo dito. So, ang sabi, sum of all odd numbers between 4 and 20. So, between 4, so ang pinakamaliit dyan ay 5. So, i-add lang natin, odd numbers tayo, ha? lahat ng odd numbers. So, 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 11 plus 13, plus 15, plus 17, plus 19, plus 19. So, dulo na yung 19. Okay, so mayroon tayong shortcut dito. Kasi medyo marami kapag uh, i-add ia natin lahat. So, ang shortcut natin, bilangin natin kung ilan lahat yan. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, kung ilan lahat yan. So, meron tayong 8. Ang gagawin lang natin. So, ito yung pinaka-formula Uh, formula ng arithmetic ano to? Arithmetic series, yung sum ng arithmetic sequence. So we have n over 2 times a sub 1 plus a sub n. Okay? So yan yung formula. So yung n kung ilan sila, nabilang na natin, merong 8, divide natin sa 2, tapos imultiply natin sa first term, ang first term ay 5 plus the last term ay 19. So 5 plus 19. Okay? So evaluate lang natin yan, 8 divided by 2, so magiging 4 na lang yan and then we have 5 plus 19, that is equal to 24. So therefore, the answer is, just multiply, ayan, so 24 times 4, the answer is 4 times 4, we have 16, 4 times 2 is 8 plus 1, we have 9. So therefore, ang sum nila ay 96, which is letter D, 96. Kasi pag pinag-partner-partner partner natin yan, itong 5 plus 19, 24 yan. Tapos itong 7, pag pinlas natin sa 17, 24 ulit tapos itong 9 tsaka 9 at uh, 15 24 ulit 'yan tapos itong 11 tsaka 13 24 ulit 'yan so apat na 24 okay so kaya ito yung uh, shortcut na formula natin ayan kung ilan sila divided by 2 times the first term plus the last term okay so next number number 3 so may shortcut dito ah uh, the mean median and mode of five numbers are equal the numbers are 7 8 10 and 15, what is the PIP number? So kapag ganitong type ng problem, kapag yung sinabi mean, median, and mode are equal, so given yung apat na number, so ang tinatanong, what is the PIP number? Ang shortcut para dyan ay kukunin lang natin yung average nung apat na number. Okay? So kunin lang natin yung average nung apat na number. Or or kung gusto natin, i-arrange natin yan. So we have 7, 8, 10, 10 at 15. Ang pwede lang maging sagot dito, pwede tayong mag-trial and error, ang pwede lang maging sagot ay 8 or 10. Kasi ang ibig sabihin ng median, gitna nila. So kailangan yung median, dito natin ilalagay. Ang pwede lang ilagay dito sa gitna ay 8, 8 or 10 lang ang pwede para maging mode natin tsaka median tsaka min ay magiging equal. Kasi kapag 8 ang nilagay natin dito, kapag 8 ang nilagay natin dito, ang median ay 8, yun yung gitna. Tapos ang mode ay 8 din kasi dalawa sila. Ayan o, no? dalawa yung 8. Tapos yung mean, isusolve natin yung mean. Kukunin natin yung i-add ia lahat divided by, divided by 5. Okay, so kaya ang pwedeng maging sagot lang dyan ay 8 or 10. So itry na lang natin parehas yan. Okay, so or ang shortcut nga ay kunin lang natin ang average na itong apat na number. So kunin natin ang average ng apat na number. Ang average ng apat na number, i-add lang sila lahat. 7 plus 8 plus 10 plus 15, tapos i-divide natin sa 4. Okay, so yan lang yung shortcut dyan. So, 7 plus 8, that is equal to 15. Plus 15, so madali nang i-mental, no? 7 plus 8 is 15. Plus 15, that is 30. Plus 10, we have 40. So, 40 divided by 4, the answer is 10. So, therefore, the correct answer is letter D. Ayan, 10. So, kapag 10 ang, 10 ang naging... Uh, Pip number natin. So ayan, malinaw ang mode nila ay 10 kasi dalawa yung 10. Tapos ang gitna natin ay 10 din. 7, 8, 10, 10, 15. So yun din. Tapos ang min ay 10 din. So para parehas ang mean median mode na 10. Okay, so next. Number 4. Uh, arrange in ascending order. A equals 10% of 100. B is 20% of 60. And C is 15% of 75. So arrange lang natin in ascending, pataas, ano, increasing order. So, i-multiply lang natin lahat yan. So, 100 times ang 10%, that is 0.10. Or 0.10, pwedeng 0.1 na lang. So, kapag nagkukuha ng 10%, minumove no lang natin yan. 100, imove lang ng isa. Kasi, minultiply no natin sa 0.1, magiging 100. Tapos, 1 decimal. So, therefore, move dito, magiging 10 lang siya. Okay? So, yung letter A natin ay 10 lang. So, next letter B. So, we have 60 times 20%. So... 20%, that is 0.2. So multiply lang natin 2 times 60, that is equal to 120. May one decimal, so imove natin yung decimal. So therefore, ang value ng B ay 12. Okay, so next, uh, letter C, 15% of 75. So we have 75 times 0.15. So multiply lang natin manually, 5 times 5, we have 25. 5 times 7 is 35 plus 2, we have 37. 1 times 75, so syempre 75 yan. Add lang natin, bring down 5, 7 plus 5, we have 12, carry 1, so 1, 3, 7, that is 11, 2 decimal places, so therefore, nandito ang decimal point natin. So therefore, ang value ng C ay 11.25. Ayusin natin. Pag inayos natin, pinakamaliit ay A, sumunod ay 11.25, so C, pinakamalaki yung B. So A, C, B, The correct answer is A, C, B, letter E. Okay, so letter E yung ascending order. Okay, so next number, number 5. Ayan, so ano lang to? Uh, ayusin natin. Uh, 4 cube times 4 to the negative 3 equals 4 to the n. Ayan, so exponential lang. Pare-pares ng pare-pares 4. I-apply natin dito yung law of exponent. May law of exponent tayo kapag sin parehas yung base. Parehas kasing 4. Lahat 4. Okay? So law of exponent kapag we have a to the m times a to the n. a to the n. Kapag parehas yung base, ang ginagawa natin, add lang yung exponent. So magiging siyang a to the m plus n. i add lang ng 10. So ito, kopyahin lang yung 4. i add natin yung exponent. We have 3 plus negative 3 or simply 3 minus 3 equals 4 to the n. Okay? So, 3 minus 3, so magiging siyang 4 to the 0 equals 4 to the n. So, ngayon kapag same base tayo, a to the m equals a to the n. Kapag same base, same base yan, parehas a, tanggalin lang natin yan, equate natin yung exponent m equals n. So, therefore, ang value ng n dito, ayan, tanggalin lang natin itong parehas na base 4. So, therefore, the value of n is 0. The correct answer is letter C, 0. Okay, so next number, Number six, what is the value of C in the equation? A equals B minus C over Y. Okay, so ayusin lang natin. A equals B minus C all over Y. So kung sabi, what is the value of C? I-solve lang natin yung value ng C. Kailangan i-isolate natin itong C. Ang matitira sa right side ay C. So tanggalin natin si B at si Y. So para tanggalin si B at si Y, uunahin natin si Y multiply both sides by y. Tanggalin natin itong y. Nasa, nasa ilalim siya. So, kailangan para matanggal, i-multiply natin both sides by, by y. Multiply both sides by y. So, ayun. Wala na agad yung y. Okay? So, matitira ay. y. In alphabetical lang natin. Ayan, ay y equals b minus c. So, kailangan si ang matira. No? Kaso, negative pa itong c. Negative itong c. So, ang gawin natin, lipat-lipat lang. Si negative c, ilipat natin sa kabila. At the same time, si AY naman, ilipat natin dito. So, ibig sabihin, ang, natang hindi lang nagalaw si B. Okay? Si negative C, pag lumipat sa kabila, magiging siyang positive C. Si AY, pag lumipat sa kabila, magiging negative AY. Therefore, ayan na yung answer natin. C is equal to B minus AY. Hanapin natin dito. Ayun yung sagot. Letter A, B minus AY. Okay, so transpose-transpose lang yung ginamit natin. Okay, so next number seven. Another uh, exponential. Find the value of x in 16 to the x plus 1 equals 2 all over 8 to the 1 minus x. Okay, so isulat lang natin ng maayos. 16 raised to x plus 1 equals yung 2 numerator. Tapos ang denominator ay 8 to the 1 minus x. So ang gagawin natin dito, i-express natin as same base dapat. Tingnan nyo yung mga numbers natin. We have 16... 2, tsaka 8. Mapapansin nyo, lahat yan ay powers of 2. Yung 8, pwede yung isulat as 2 times 2 times 2. Equal yan sa 8. Okay? Kapag tatlong 2, ibig sabihin yan 2 cube. Okay? Ito namang 16 ay apat na 2. 2 times 2 times 2 times 2. Equal yan sa 16 or equal yan siya sa 2 to the 4 Okay, so itong 16, gawin natin 2 to the 4 So meron pa siyang x plus 1 dito. O yan, lagyan natin dito ng x plus 1. Equals yung 2, kopyahin lang. And then we have yung 8, papalitan natin nito, 2 cube, 2 cube, tapos naka-raise pa siya sa 1 minus x. Okay? So ngayon, i-distribute natin yung exponent. Pag meron tayong uh, dalawang exponent, dini-distribute lang yon So yung 4, i-multiply sa x plus 1. So we have 2, to the, distribute natin ito, magiging 4x. Multiply ito, 2 times positive 1, we have positive 4, equals 2 pa rin ito, and then over, yung 3, i-distribute natin, 3 times 1. So, kopyahin lang yung 2, 3 times 1, we have 3, and then 3 times negative x, we have negative 3x. Tapos, meron tayong uh, quotient, uh, quotient rule natin, kapag same base, we have a to the m, over A to the N, magiging siyang same base dapat yan, parehas A. eto naman, parehas 2. etong ito nga pala dito, pwedeng lagyan ng 1. Okay, so magiging siyang A to the M, kopyahin ito, minus yung nasa baba, minus N. So, i-apply natin yan. So, therefore, etong left, kopyahin lang, 2 to the 4X plus 4 equals 2 to the, kopyahin natin itong numerator 1, minus itong nasa denominator natin. So, magiging minus 2 3 minus 3x. Okay? So tapos, kagaya nung kanina, parehas ang base. Kapag parehas ang base, a to the m equals a to the n, cancelin lang natin yan, and then equate natin yung exponent m equals n. So ganun yung gawin natin dito. O tanggalin na lang natin itong 2, tapos i-equate natin yan para ma-solve natin yung x. So inaarap natin, find the value of x. Diba? Okay, so we have 4x plus 4x, equals 1. etong negative, i-distribute na natin. 1, and etong 3 magiging minus 3. Tapos negative of negative 3x, so magiging positive 3x. Tapos solve for x. So simplify muna natin, i-combine muna natin ito. So we have 4x plus 4 equals 1 minus 3, that is negative 2 plus 3x. Pagsamahin natin si 4x at si 3x. So ilipat natin ito, or subtract 3x to both sides. Subtract 3x to both sides. Cancel out na ito. So therefore, we have 4x minus 3x. Magiging x na lang ito. Tapos itong 4 ilipat natin sa kabila. Okay, so baka mali ito. Sige, step by step natin. Gawin natin x. Kopyahin lang itong plus 4 and then equals negative 2. And then itong si positive 4 ilipat sa kabila. Subtract 4 to both sides. Subtract 4 to both sides. So therefore, the value of x is negative 2 minus 4. That is equal to negative 6. The correct answer is letter B, negative 6. Okay, so next number, number 8. Alam ko, nagawa ko, na itong, uh, nagawa ko na ng video ito. Familiar sa akin itong uh, problem na ito. So ratio and proportion, uh, the participants in a certain uh, conference of Luzon, Visayas and Mindanao are in the ratio 4 is to 3 is to 2. If there are 120 participants from Luzon, how many participants are there in all? Okay, so isa-isain lang natin, gawa natin ng ratio Luzon, Visayas, Mindanao. So sulat natin dito, Luzon is to Visayas is to Mindanao. Okay, so ang ratio daw nila, 4 is to 3 is to 2. Tapos, ayan, 4 is to 3 is to 2. Tapos 120 participants daw from Luzon. So from Luzon, meron tayong 120. So ang tinatanong, how many participants are there in all? So yung total lang hinahanap. So, ibig sabihin, kailangan isolve natin ito si Visayas. Si Visayas, lagyan natin ng X. O pwede, V na lang. Si Visayas, tsaka si Mindanao. So, isolve natin si Visayas at si Mindanao para makuha natin yung total. Or pwede rin naman, may isa pang, may isa pang shortcut dito, kunin natin yung total. Pwede, pwede tayong magdagdag. So, pwedeng, pwedeng ito, mas madali ito. Para hindi na, hindi na dalawa yung isosolve, isa na lang na magdagdag pa tayo dito ng isa, total, T4 total. So yung total, iad lang natin ito, 4 plus 3, 7 plus 2. So ang total natin ay 9. So ito kasi yung natin yung total. Kahit lampasan na natin si Visayas at si Mindanao, dito na tayo sa total maglagay ng letter N. Tapos ang kukunin nating ratio, dito tayo babase sa ratio ni Luzon, Luzon, tsaka si total ang gagamitin natin. Okay? So para shortcut. So, isolve lang natin ito si N. So, kunin natin yung ratio nito. So, yung ratio, huwag natin pansinin si Visayas at si Mindanao. So, kunin natin yung ratio ng Luzon to total. So, we have 4 is to 9. 4 is to 9 equals 120 is to N. So, 120 is to N. Then, solve for N. So, multiply natin yung means. Then, equate sa multiply, equal siya sa product ng extremes. So, unahin natin yung may N. 4 times n, we have 4n equals, wag mo nang i-multiply, lagay lang natin 9 times 120. And then, divide both sides by 4. So, pag dinivide both sides by 4, cancel na itong 4, matitira ay n. Unahin natin itong division. 120 divided by 4, or 12 divided by 4, 3 na lang yon May 0 pa, kaya magiging siyang 30. Tapos, multiply natin itong natira, 9 times 3, 27, no? So, 9 times 30 is 270. Therefore, ang value na ng N ay 270 letter C. Okay, so nilampasan na natin, hindi na natin si Nolb, si Visayas at si Mindanao, dumaretso na tayo kay Luzon at Total para shortcut. Okay, so next, number 9. So, number 9, uh, Paulo bought 2 and 1 half kilos of meat at 190 per kilo, 3 kilos of rice at 45 per kilo, and 1 and 3 fourths of eggs at 68 per dozen. What is the change if Paolo gave an amount of 1,000 pesos? So, isolve lang natin lahat ito. Imumultiply lang natin lahat. Okay? So, multiply lang natin lahat. Tapos, i-add. Then, i-subtract itong 1,000. Okay? So, isa-isahin natin. 2 and 1 half kilos of 190 per kilo. So, i lang natin yan. 2 and 1 half times 190. Then, yung sumunod, 3 kilos of rice at 45. So, we have 3 times 45. Okay? So tapos, and then we have 1 and 3 fourth fourths dozens, 1 and 3 fourths, 1 and 3 fourths dozen, i-multiply sa 68 per dozen. Okay? So kunin, i-multiply lang natin lahat yan, and then i-add natin. Tapos, isasubtract sa 1,000 kasi tinatanong, what is the change? Okay, so multiply ito. Pag nag-multiply, Pwedeng i-distribute lang ito eh, no? Another way nga pala na ng pag mo multiply ng fraction or ng mixed number, pwedeng i-distribute. Pwedeng i-whole number natin ito or pwedeng i-improper fraction tapos tsaka i-multiply or another, pwedeng nating i-distribute. Mas madali yung i-distribute kasi eh. So ito, 2 and 1 half, magiging multiply natin yung 2, magiging 2 times 190 plus yung 1 half. So we have 1 half times 190. Mas madali yan. So, i-distribute lang natin. So, 2 times 190, doblehin lang natin itong 190. So, doblehin yung 190, that is equal to 380. Okay? Plus, kalahatiin natin itong 190. One half of 190, kalahatiin ang 190, that is equal to 95. Okay? So, 95 plus 95, so that is 190. So, therefore, ano yung sagot dito? 380 plus 95, so scratch tayo dito. 380 plus 95, we have 5, 8 plus 9, so that is 17, carry 1, 475. Okay, so 475 agad itong, uh, itong nauna natin. And then we have 3 times 45, so multiply lang natin. So 45 times 3, we have 3, 3 times 5, that is 15. 3 times 4 is 12, 12 plus 1, so we have 13. So, 135 itong pangalawa. Itong pangatlo, i-distribute ulit natin. So, mas madali kasi pag dinidistribute. 1 times 68. Ayan. So, 1 times 68 plus sumunod itong 3 fourths. 3 fourths times 68. Okay? So, equal siya sa itong una. Siyempre, 68 lang ito. Plus, ito, kunahin natin yung division. 68 divided by 4. So, anong sagot doon? 6 divided by 4, that is 1. 1 times 4 i 4. Magkakaroon pa ng, ng subtract natin. 6 minus 4, 2. Tapos magiging 28 divided by 4. So, 7. Okay? So, we have 17 times 3. That is equal to 51. Okay, nawala. So, equal, equal siya sa 51. Tapos i-add natin itong 68 plus 51. So, 68 plus 51. That is equal to 9. Ayan, 119. Okay, so i-add natin lahat itong tatlo. Tapos i-subtract natin sa 1,000. So we have 5 plus 5 plus 9, that is equal to 19, carry 1. 7 plus 3 is 10, plus 1 plus 1, so we have 12. And then we have, okay, so nalobat lang, i-charge ko muna. Okay, so nasa na tayo, dito tayo. Uh, we have uh, 1 plus 4 plus 1 plus 1, that is equal to 729. So ngayon, i-subtract natin ang 1,000 minus 729, okay? So, yung shortcut nga pala, minsan nahihirapan mag-subtract ng exactong number. Pwede tayong shortcut, mag-subtract na lang tayo ng 1 sa parehas. Magiging 999 minus 729. O, 728 na lang. Minus 1 dito. O, yan yung madaling way para wala nang borrow-borrow. Minus 1 na lang parehas. So, 9 minus 8 is 1. 9 minus 2 is 7. 9 minus 7 is 2. So, therefore, the correct answer is 271, letter E okay so next number last number so last number for this video we have a special teacher has for 400 units of six of six percent phosphoric acid solution and an unlimited supply of twelve percent phosphoric acid solution how many units of the latter must she add to the former to produce a ten percent phosphoric acid solution so mixture problem kapag ganitong mixture problem ang formula dito, yung uh, may dalawang method eh. So, pakita ko parehas. C1V1 plus C2V2 equal C3V3. So, C yung concentration tapos V yung volume. So, tingnan lang natin yung mga percent. Ayan, no? Oh, 6%, 12%, 10%. Pag natin yung 6% at 12%, kailangan ang, mag ang kakalabasan niya nasa pagitan palagi. 6% at 12%, ayun, ay Okay, so gamitan lang natin ng table. Gawa tayo ng table. So dito yung uh, percent tapos volume ang ilagay natin. Percent tapos volume. So yung percent, so we have... wag na natin ilagay yung percent. Ito na lang numbers. Uh, number. So we have 6. Tsaka itong 12. Tapos yung combination nila, yung ano, magiging 10. Then ilagay natin kung ilang units yung volume. So we have 400 units. 400 units pala to, hindi volume. No? So units. Ayan, so 400 itong 6. And then we have unlimited supply of 12, 12%, pero hindi natin alam yon so ilagay natin dito ay x. Yun yung hinahanap natin. Tapos itong dito, i natin itong dalawa, so we have 400 plus x. Tapos how many units of the latter must you add? So ito yung hinahanap natin, x. So gamitin lang natin yung formula, i-multiply lang ito. So we have 6 times 400, ito yan, 6 times 400 plus... Itong dalawa ay mu multiply So we have 12 times x. So we have 12x equals multiply din itong dalawa. So we have 10 times 400 plus x. Then just solve for x. Solve for x na lang tayo. So multiply ito. 6 times 4, we have 24. Copyahin lang yung dalawang 0. Plus 12x equals distribute 10 times 400. So we have 4,000. Plus 10 times x, we have 10x. Solve for x. Pag sa minus x, So itong 10x, ilipat natin dito. Subtract 10x to both sides. Cancel na ito. Okay? Itong 2,4, ilipat natin dito sa kabila. So subtract 2,400 to both sides. Subtract 2,400 to both sides. Wala na ito. 12x minus 10x, we have 2x equals 4,000 minus 2,400. That is equal to 1,600. Last step, divide both sides by 2. So ayan na yung answer natin. The value of x is 16 divided by 2, that is 8. Kopyahin lang yung dalawang 0. 800 units. The correct answer is letter D, 800 units. Okay, or meron tayong tinatawag na allegation method. May allegation method na tinatawag. Ang formula para doon ay ito, aayusin uh, lang natin ito, 6, 12, 10, 400, X. Ang formula para dyan, ito sinasubtract lang eh. Kapag nakaayos na ganito, A, B, C, X, Y, ganyan dapat yung ayos yung B mas malaki sa A, kagaya nito, 6, 12, 10. Ang formula para dito ay B minus C, i-minus e lang ito, over C minus A, C minus A equals X over Y. So yan yung formula. Kapag naka-arrange na ganito, so allegation method yung tawag dito. So pag in-apply natin 12 minus 10, subtract lang natin ito. 12 minus 10. Ayan. So, sulat natin. 12 minus 10 over 10 minus 6. 10 minus 6 equals 400 over x. Ayan. So, ito na yon Solve for x na lang tayo dito. So, simplify 12 minus 10. We have 2 over 10 minus 6. We have 4 equals 400 over x. Lowest term natin itong 2 over 4. Magiging siyang 1 half equals 400 over x. And then cross multiply, 1 i-multiply sa x magiging x equals 2 i-multiply sa 400 magiging 800. Ayun, same answer. So, mas madali yung allegation method. The value of x is 800. Same answer tayo, letter D. Okay, so that's it. So, thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa diniscuss kong uh, 10 problems na ang sabi ay yung mga lumabas daw dati. Okay, so good luck po sa lahat ng nagre-review at kung may math question po kayo, ay comment nyo lang dito sa aking channel or IPM niyo ako sa aking uh, Messenger, ayan RJ Enseñado. Okay so good luck po sa lahat ng nagre-review ulit. Bye-bye and God bless.